Ate Kay. Ngayon pa lang nagpapasalamat na ako para sa pagpili nyo sa sulat ko sa tanghaling ito. Dahil sigurado ako na libo-libo ang nagpapadala sa inyo ng mga sulat sa araw-araw. At bago ko simulan ang pagbabahagi ng kwento ng buhay ko, magpapakilala muna ako. Ate Kay, tawagin nyo na lang ako sa pangalang Joe. 30 years old at isang listener ninyo. Taga-Tarlac po ako. Alam kong marami ang pwedeng magtaas ng kilay at mainis sa kwentong ibabahagi ko sa inyo. Pero sana maging bukas ang isip ng ating mga kabarangay sa kung paano nagsimula ang love story namin ng asawa ko. 9 years na po kaming magkarelasyon ng partner kong si Miles. At 7 years na kaming nagli-live-in. College pa lang ay girlfriend ko na siya. At noon pa lang, medyo controlling na siya pagdating sa relasyon naming dalawa. Mula sa pananamit ko, sa pabango na ginagamit ko sa araw-araw, hanggang sa ayos ng buhok ko. Dapat may approval niya. Dahil kung hindi, buong linggo na naman kaming LQ. Tanggap ko naman kung ano si Miles. Hindi naman siguro kami tatagal ng 7 taon kung hindi ko siya mahal. Minsan nga lang, may mga bagay pa rin sa kanya ang mahirap intindihin. Aside kasi sa pagiging controlling, medyo may pagka-perfectionist din si Miles. Mataas ang pangarap niya at maraming plano sa buhay. Pagka-graduate namin ng college ay plano ko talaga na sa Tarlac na lang ako magtrabaho. Pero siya ang nag-convince sa akin na sabay kaming lumuwas ng Maynila. At dito nga maghanap buhay. Para daw mas malaki ang kitain namin na pera. Sumunod naman ako at nagsama na nga kami sa iisang bahay mula nung makarating kami dito. At kahit nga nasa tamang edad na kami, may maayos na trabaho at may kanya-kanyang savings sa bangko, ilang beses niya pa rin tinatanggihan ang alok ko na magpakasal na kami. Gusto niya kasi na bago kami lumagay sa tahimik na buhay, may sarili na kaming bahay, may malaking pera sa bangko, sariling negosyo at mataas na posisyon sa kumpanya. Lahat yon Ate Kay, inintindi ko. Kasi naniniwala ako na ang mga plano na gusto niyang mangyari ay para rin sa aming dalawa. Kahit minsan, nakakainip at nakakapagod na talaga. Lalo na nung gabi na niyaya niya akong umattend kami ng college reunion namin na dito rin ginanap. Wala talaga akong planong pumunta pero siya ang nangulit na umattend kami. At nung nasa reunion na ako, tumawag siya para ipaalam na hindi na siya makakarating dahil sa trabaho niya. Sobrang nainis ako nun, Ate Kay, dahil sa una pa lang wala naman talaga akong plano na pumunta. Tapos si Miles pala ang hindi makakarating. Mabuti na lang nakita ko sa reunion ang isa sa mga dati kong kaklase na si Nancy. Kaya naman siya ang nakasama at nakakwentuhan ko. Grabe, ang tagal niyo na rin pala ni Miles, no? Sinabi mo pa. Hindi ko nga alam kung paano ko nabibilog ang ulo niya na tumagal sa akin ng ilang taon eh. Grabe ka naman, Joe, sa sarili mo. Kuwapo ka rin naman, no? Crush nga kita dati eh. Talaga? Crush mo ako? Oo, pero dati pa yon. Kaya huwag kang mag-feeling dyan. Wala naman akong ibang sinabi. Nagtatanong lang. Teka, parang kanina pa ako nagkakwento ng tungkol sa buhay ko. Ikaw naman magkwento. May asawa ka na ba, anak? Grabe siya oh. Mukha na ba talaga akong may anak? Alam mo, kung nagkataon na may anak ka na talaga, ikaw na ang pinaka-hot na mami na nakilala ko. Pwede ba? Tigil-tigilan mo na nga yung kakabola mo sa akin. Ay, pero ayun na nga, may boyfriend ako, si Edwin. 4 years na kami. Dapat kasama ko rin siya ngayon, kaya lang hindi siya nakasunod. Kasi busy na naman sa trabaho. Pareho pala sila ng alibay ng girlfriend ko eh. Alam mo bang siya pa ang nangulit sa akin na pumunta dito? Pinilit pa niya ako magpagupit kahit maayos pa naman ang buhok ko. At siya rin ang pumili nitong outfit ko ngayon na ang init-init sa katawan.
Okay lang yan. At least gwapo ka ngayong gabi. Gwapo nga, wala namang kasama. Eh ano palang tawag mo sa akin ngayon? Multo? Pwede rin. Pero ikaw ang pinakamagandang multo ngayong gabi dito sa reunion natin. Alam mo, kung nung college mo ako binobola-bola ng ganyan, baka kiligin pa ako. Pero wala na talaga eh. Kaya tigil-tigilan mo na yung panguuto mo sa akin ha. Hindi naman kita inuuto o binubola. Nagtataka nga ako sa boyfriend mo eh. Kung bakit hindi siya nag-effort na masamahan ka ngayong gabi. Hindi ba siya natatakot? Bakit naman siya matatakot? Na baka may umali-aligid sa'yo habang wala siya. Paano naman mangyayari yun? Eh halos lahat yata ng mga lalaki dito may mga asawa o girlfriend na. Parang ikaw. Kung wala ba akong girlfriend, i-entertain mo ako ngayong gabi? Ano? Anong ibig mong sabihin? Wala lang. Naisip ko lang na ano kayang topic natin ngayon if ever na hindi tayo taken. Tapos nagkita tayo ngayong gabi. Alam mo ikaw, ang weird na mga naiisip mo, no? Tara, inom na lang tayo. Hindi pwede. Bakit hindi pwede? Ayaw kasi ni Miles na umuwi ako sa apartment namin na amoy alak. Kasi didikit daw sa kama yung amoy. Malamang reunion party to. Mag-aamoy alak ka talaga. Tsaka minsan lang naman to. Kung gusto kong makapasok ng apartment namin ngayong gabi, hindi talaga ako pwedeng mag-amoy alak. Okay, fine. Hindi na kita pipilitin. Ano pa ba yung mga bili ni Miles sa'yo na hindi mo pwedeng gawin ngayong gabi? Bawal mag-amoy yosi, kumain ng rice o kahit anong carbs kasi mahirap na raw matunaw yun sa gabi. Saka, kailangan nakauwi na ako bago maghating gabi. Seryoso? May curfew ka talaga? Anong mo ba talaga si Miles? Girlfriend mo o nanay mo? Pareho. Kaya nga minsan, sa totoo lang, medyo nakakasakal na eh. Ikaw, buti hindi maigpit ang boyfriend mo. Di naman. Kasi wala naman siyang time para bantayan pa yung mga ginagawa ko. Mas gusto niya pang higpitan ng wallet sa kabulsa niya. Ewan ko ba dun? Di ko maintindihan yung target niya na ipon bago kami magpakasal. Gustong-gusto ko na kayang mag-settle down kaming dalawa. Gusto mo na rin magpakasal kayo? Oo naman. Ang hirap kayo magkaanak kapag medyo may edad na ang babae. Alam mo, sana pareho kayo ng mindset ni Miles. Ilang beses niya na kasing nire-reject yung wedding proposal ko. Talaga? Oo, ang gusto niya kasi, operation manager na siya sa company nila. Tapos dapat may sarili na kaming bayat negosyo bago kami magpakasal. Kaya lang, ilang taon na kaya kami nun. Hindi niya kasi makuha yung point ko na kahit kasal na kami, wala naman kaming hindi kakayanin kung magtutulungan kaming dalawa, di ba? Yan din ang paulit-ulit na paliwanag ko kay Edwin. Pero minsan, naisip ko rin na useless yung mga sinasabi ko sa kanya. Kasi kahit kailan naman, hindi siya nakikinig sa akin. Sa 9 years na relasyon namin, siya lang ang laging gumagawa ng desisyon para sa aming dalawa. Alam mo, medyo nakaka-relate ako sa'yo. Ang dami na rin kasing plano ni Edwin para sa aming dalawa. Pero ayun nga, lahat yon, siya lang may gusto. Hindi niya pinapakinggan o hinihingi ang opinyon ko. Biglang lumungkot ang topic natin ah. Ay, tara, inom na lang tayo. Paano si Miles? Baka magalit siya sa'yo at patulugin ka sa labas ng bahay niyo. Okay lang yun. Magawa ko man lang ang bagay na gusto ko kahit sa isang gabi lang. Sobrang relaxing kausap ni Nancy. Siguro kasi first time kong makakilala ng isang tao na medyo nakaka-relate sa klase ng relasyon na meron ako sa partner ko. Nakwento kasi ni Nancy na may pagka-controlling din pala si Edwin sa relasyon nilang dalawa. Na minsan, nakakawalang gana na. Minsan din, naiisip niya na makipaghiwalay na sa boyfriend niya. Pero hindi niya rin ginagawa dahil kagaya ko, nanghihinayang siya sa tagal ng relasyon nilang dalawa. Ate Kay, hindi ang gabi na yon ang huling beses na nag-usap kami ni Nancy. Dahil nagkapalitan kami ng cellphone number. Kaya madalas kapag busy ang boyfriend niya at ganun din naman si Miles, kaming dalawa ang magkausap. Hanggang sa nagdesisyon kami na muling magkita
kasi dito lang din naman siya sa Maynila nagtatrabaho. Mas lalong naging magaan ang loob ko sa kanya kasi mas marami kaming napagkwentuhan. Ako rin ang naging kausap at sandalan ni Nancy sa tuwing nag-aaway silang dalawa ni Edwin. At dahil madalas na ginagabi na ng uwi si Miles sa bahay, sinadya ko na rin na hindi umuwi ng maaga para lang makipagkita kay Nancy. Nakikita kami kahit wala naman kaming problemang dalawa. At tama kayo, Ate Kay at mga kabarangay. Ang masayang simula ng kwentuhan namin ni Nancy na uwi na nga sa maling relasyon. Saan mo nga pala gusto mag-celebrate this weekend, Joe? Celebrate? Para saan? Para sa 3rd monthsary natin. Ngayong weekend na ba yun? Hindi kasi ako pwede. Bakit? Wala naman kayong lakad ni Miles kapag weekend, di ba? Actually, wala talaga dapat. Pero birthday kasi ng lola niya sa Sabado. Doon kami magsuspend ng weekend kasama yung family niya. Ayoko na nga sanang sumama kasi hindi ko rin naman ka-close yung family niya. Ma-out of place lang ako. Kaya lang matagal na kasing nakaset yun. Sige na nga, hindi na kita pipilitin. Mukha namang hindi mo rin naalala na 3rd monthsary na natin. Hindi naman sa ganun. Ang dami ko lang din kasing ginawa sa trabaho kaya nawala sa isip ko. Huwag ka na magtampo, please. Hindi ako nagtatampo. Wala rin naman akong karapatan, di ba? Siguro medyo naiinis lang ako kasi kinancel ko pa naman yung lakad namin ni Edwin para sa ating dalawa. Nancy, sorry talaga. Ayos lang yun. Kumain na lang tayo. Huwag ka nang magalit. Minsan na nga lang tayo magkita sa isang linggo. Magkakatampuan pa ba tayo? Hindi ko lang talaga nalagay sa planner ko yung mansari natin. Kaya hindi ko kaagad na-cancel ang lakad namin ni Miles. Yung totoo, Joe. Kasama na ba talaga ako sa mga plano mo? O ginagawa mo lang akong pastime? Ano ka ba? Bakit nag-iisip ka ng ganyan? Alam mo naman kung anong magiging sagot ko sa tanong mo. Bakit ayaw mo pang hiwalayan si Miles para sa akin? Akala ko ba hindi ka na masaya sa kanya? Oo nga. Pero hindi naman biro yung itapon ko ang almost 10 years na relasyon namin para lang sa... Para lang sa ating dalawa. Alam mo bang nakakahalata na si Edwin sa akin? Na napapansin niya raw na hindi ko na siya masyadong tinitext o tinatawagan. Anong sagot mo sa kanya? Ang sabi ko, busy lang ako. Pero if ever man na malaman niya ang tungkol sa ating dalawa, willing naman ako makipaghiwalay sa kanya eh. Ikaw, Joe, kung mahuhuli ka ni Miles, sinong pipiliin mo sa aming dalawa? Kailangan ko ba talagang sagutin yan ngayon? Kung hindi ka makakasagot, alam ko na ang ibig sabihin nun. Nancy, wag mo namang isipin kaagad na hindi ikaw ang pinipili ko. Siguro naguguluhan pa rin ako hanggang ngayon. Ikaw din naman, di ba? Nanghihinayang ka rin sa 4 na taon na relasyon ninyo ni Edwin. Kaya hindi ka kaagad nakipag-break sa kanya noon. At yun din ang nararamdaman ko ngayon. Magkaiba naman ang sitwasyon ko noon sa sitwasyon mo ngayon. Kasi willing naman akong saluhin ka eh. Sa totoo lang, Joe, napapagod na rin kasi ako magtago. Pero mas nakakapagod yung pakiramdam na tinatago ako ng taong mahal ko mula sa maraming tao. Akala ko ba nagkaintindihan na tayo bago natin simulan tong relasyon nating dalawa? Na hindi magiging madali ito para sa atin. Oo, nagigets ko naman yung point mo na sa umpisa pa lang, mali na talaga ang lahat sa atin. Pero sana maisip mo na babae pa rin naman ako. Kahit papano, nasasaktan pa rin ako. Lalo na kapag pinaparamdam mo sa akin na hanggang pastime mo lang talaga ako. Nancy, I'm sorry. Hindi ko naman gusto na maramdaman mo na ginagamit lang kita eh. Ang sa akin lang, huwag sana tayong magpadalos-dalos at gumawa ng mga desisyon na pwede natin pagsisihan sa huli. Kung bakit kasi hindi na lang naging tayo nung college pa eh. E di sana wala tayong problema ngayon. Tama na nga tong topic na to. Alam mo, tama ka naman eh. Nag-aaway lang tayo sa tuwing nagseseryoso tayo. At kapag ang pinag-uusapan natin ay yung tungkol sa ating dalawa. Sorry, ayoko rin naman talaga ng ganito kasi minsan na nga lang tayong magkita. Kasalanan ko naman talaga. Ganito na lang,
Mag-book ka ng 2 days and 1 night sa favorite nating beach resort this weekend. Para sa ating dalawa. Tapos ako nang bahalang magbayad. Teka, di ba may lakad nga kayo ni Miles? Pwede naman ako magdahilan na kailangan ko umuwi sa bahay namin sa Tarlac. Pero paano kung siya naman ang makahalata sa'yo? Kilala ko si Miles. Alam ko kung paano siya lulusutan. Ate Kay, alam ko naman na sa aming dalawa ni Nancy, siya yung mas nahihirapan dahil siya ang babae. Lalo na kapag nararamdaman niya na ginagamit ko lang siya bilang pastime ko. Pero sa maniwala kayo at sa hindi, seryoso ako sa kanya. Ibang-iba kasi si Nancy compared kay Miles. Kapag siya yung kasama ko, parang nagagawa ko lahat ng gusto kong gawin. Walang sumisita, walang kumokontrol sa akin. Kaya lang Ate Kay, kagaya ng sinabi ko sa kanya, ayokong gumawa ng isang desisyon na pwede naming pagsisihan pareho. Kasi hanggang ngayon, naguguluhan pa rin ako. Oo, masaya nga ako na kasama ko si Nancy. Pero parang hindi ko pa rin kayang mawala sa akin si Miles. Kaya pinagsabay ko na lang silang dalawa. Kinonvince ko si Nancy na wag rin muna niyang hiwalayan si Edwin para kahit papano, kapag na-realize ko na si Miles talaga ang mahal ko, may boyfriend pa siya na babalikan. Selfish na kung selfish, pero ayoko kasi na may mawala sa kanilang dalawa. Kaya in-enjoy ko ang mga oras na magkasama kami ni Nancy nang hindi kami nahuhuli ng kanya-kanya naming partner. Ate Kay, kagaya ng pangako ko kay Nancy, nag-out of town kami sa 3rd monthsary namin. Nagdahilan ako kay Miles na hindi makakasama sa family gathering nila dahil may sakit ang mama ko at kinakailangan ko na umuwi ng Tarlac. Hindi naman siya nagtanong pa, kaya nagawa naming i-enjoy ni Nancy ang buong weekend ng magkasama. Pumunta kami sa isang beach resort na dati na naming napuntahan. Ang paalam ko kay Miles noon ay may seminar kami sa trabaho. Iyon ang unang beses na matagal kong nakasama si Nancy, na nasundan pa ng ilang beses. Masyado kasing busy si Miles para makahalata na may ginagawa akong kalokohan. At sa 3rd monthsary celebration nga namin ni Nancy, hindi ko maipagkakaila na sobrang saya ko nakasama ko siya. Lalo na at sa lugar na walang halos sino man na nakakakilala sa aming dalawa. Nagawa naming mas maiparamdam ang pagmamahal namin sa isa't isa. Naisip ko noon na paano nga kaya kung naging kami nung umpisa pa lang. Siguro, hindi magiging mabigat para sa amin ang sitwasyon ngayon. O ayan, sana naman hindi ka na nagtatampo sa akin ngayon. Hindi na po. Bawing-bawi ka na talaga sa lahat ng atraso mo. Salamat sa masayang weekend, Joe. Siguro naman pwede ko nang bawiin ang boyfriend ko. Dahil mukha naman nakapag-quality time na kayong dalawa. Babe! At may gana ka pa talagang tawagin akong babe. Sorry sumakay na ako. Alam ko na namang naka-unlock yung mga pinto kabisado kita, Joe. Magpapaliwanag ako. Ano pang ipapaliwanag mo? Kitang-kita ko na lahat. Akala mo ba hindi ko pa alam? Matagal na ako nakakahalata sa'yo, Joe. Kaya nung sinabi mo sa akin na hindi ka makakasama sa birthday ni Lola dahil may sakit ang mama mo, tinawagan ko si tita. Nang malaman ko na wala pala siyang sakit, hindi na rin ako dumiretso sa birthday ni Lola. At dahil may GPS ang kotse mo, nalocate ko kung nasan ka. Nandito ka lang pala sa bahay ng malanding babaeng to. Miles, ayoko ng gulo. Ang kapal din naman ng mukha mo Miles, para... kumalma ka lang. Mag-usap tayo sa bahay. Ika lang, bitiwan mo ko. Hindi pa ako tapos. At ikaw malandi ka. Akala mo ba siseryosohin ka ni Joe? Hindi ka ba niya na-orient na ilang beses na siya nagloko pero bumalik din siya sa akin? Ito ang tatandaan mong malandi ka. Huwag kang asyumera na siseryosohin ka ng boyfriend ko
Dahil ilang babae na ang nilandi nito pero ako pa rin ang pinipili niya. Ako pa rin ang binabalikan niya. Kaya tigil-tigilan mo na yung paglalandi kay Joe. Joe, bababa na ako. Nancy, sandali! O ano? Hahabulin mo pa talaga siya? Pwede bang tumahimik ka naman kahit saglit lang? Tigilan mo na siya at umuwi na tayo, Joe. Sandali, lilipat ako sa harap. Huwag ka nang lumipat. Hindi ako aalis kasama mo. Pagod na akong sumunod sa'yo, Miles. Anong ibig mong sabihin? Hindi mo pa ba talaga naiintindihan? Wala na tayong dapat ayusin. I'm sorry pero ayoko na. Yung malanding Nancy na yon? Hindi ba pastime mo lang naman siya? Nilandi mo lang siya dahil busy ako lagi sa trabaho ko. Iba si Nancy. Oo, magkasama kami sa tuwing may overtime ka sa trabaho mo. Sa tuwing wala kang oras sa akin. Pero hindi ko siya nilandi para gawing pampalipas oras lang kagaya ng nasa isip mo. So nakikipaghiwalay ka na sa akin ng dahil sa kanya? Hindi lang dahil sa kanya. Nakikipaghiwalay ako dahil hindi na ako masaya. Miles, sakal na ako sa iyo at sa relasyon na to. Halos 10 taon ko hinayaan umikot ang mundo ko sa iyo at kontrolin mo ang buhay ko. Dalawa tayo sa relasyon na to pero ikaw lang ang gumagawa ng desisyon na dapat para sa ating dalawa. Alam mo naman kung bakit, di ba? Iniiwasan ko lang na magulo tayo at magkamali ka. Ayun na nga eh. Pakiramdam mo lagi na ikaw lang yung tama. At kapag ako ang gagawa ng desisyon, mali ka agad. Inalisan mo na ako ng karapatan sa relasyon nating dalawa. So, I'm sorry. Sige, nagkamali ako, pero pwede pa naman nating ayusin to, di ba? Ilang beses na nating sinubukang ayusin to, pero bumabalik lang naman tayo sa dati eh. Pangako, magbabago na talaga ako. Kakalimutan ko lahat ng ginawa mo, pati na yung tungkol sa babae mo. Basta magsimula tayo ulit. Miles, again, I'm sorry, pero ayoko na talaga. Bakit? Sa tingin mo ba mapapaligaya ka ng Nancy na yan? Sa totoo lang? Oo. Dahil sa kanya ko lang naramdaman yung matagal ko nang hinahanap sa isang relasyon. Hinayaan niya akong gumawa ng mga desisyon para sa aming dalawa. Pinarealize niya sa akin na hindi na talaga natin pwedeng ayusin yung sa ating dalawa. At alam ko na kapag sinubukan ulit nating ayusin to, pareho lang tayong mas masasaktan. Kaya habang hindi pa huli ang lahat, tapusin na lang natin to ng maayos. Tuluyan ko nang tinapos ang lahat sa amin ni Miles. Kahit sobrang nanghihinayang ako sa halos 10 taon na relasyon namin. Hindi na rin kasi talaga ako masaya kapag kasama ko siya. Siguro nga, yung tagal na lang ng relasyon namin yung pinangahawakan ko. Kaya naman ang makasama ko si Nancy, naramdaman ko yung totoong saya na matagal ko nang hinahanap sa isang relasyon. Siya ang nagbigay ng dahilan at lakas ng loob sa akin na tapusin ng isang nakakasakal na relasyon. At nang maghiwalay kami ni Miles, para akong nakawala sa isang masikip at maliit na mundo. Nagdesisyon na rin kaming paghatian ang naipon naming pera na dapat ay panghulog sa kukunin naming bahay. At pareho na kaming umalis sa apartment na tinutuluyan namin. Bukod sa mga personal kong gamit ay wala na akong iba pang kinuha doon at hindi na ako bumalik pa. Hindi na rin pinatagal ni Nancy ang relasyon nila ni Edwin. Sinabi niya ang totoong dahilan na hindi na siya masaya sa relasyon nila at may iba na siyang mahal. Siyempre, hindi kaagad pumayag si Edwin. Pero kagaya ni Miles, wala rin naman siyang magagawa kung ayaw na talaga ni Nancy. Kaya naman, sinimulan na naming mag-focus ni Nancy sa totoong relasyon naming dalawa. At sa pagkakataong ito, wala na kaming ibang pinagtataguan o inaapakan na tao. Akala ko noon, Ate Kay, kapag medyo naitama na namin ang lahat ni Nancy, dahil wala na ngang inaapakan na ibang tao ang relasyon naming dalawa,
ay mas magiging madali at magaan sa amin ang lahat. Hindi pala. Suabe naman nung una dahil hindi kami nag-aaway at marami kaming mga bagay na napagkakasunduan. Pero siguro dahil na rin sa nagsimula kami sa maling relasyon, nahirapan kaming ibigay ang buong tiwala namin sa isa't isa. May mga tao rin na nagugulat at nanghihinayang sa bigla naming pagbre-break ni Miles. Alam rin kasi nila kung gaano kami katagal ni Miles at kung gaano ko siya minahal noon. Joe? Oh my gosh! Ikaw nga! Kumusta ka na? Okay naman ako, Lay. Ikaw, kumusta? Eto, single na ulit. Oh? Kailan pa? Akala ko ikakasal na kayo dapat ni Tim. Well, ganun talaga. Hindi na ako masaya eh. Kaya, hiniwalayan ko na. Sayang naman. Ang tagal nyo na rin, ha? 5 taon din yun, di ba? Hindi nyo ba sinubukang ayusin? We tried, pero wala na eh. Kaya hindi ko na pinatagal pa. Mas masasayang lang kasi ang oras namin. Lalo na at alam ko namang hindi na talaga ako masaya sa kanya. Anyway, ang tagal nating hindi nakita, no? Hindi na kasi kayo nagparamdam ni Tim pagkatapos yung sabay na mag-resign eh. Nagplano na kasi kaming mag-settle down. Pero ayun nga, hindi natuloy. Ikaw, kasal na ba kayo ni Miles? Hindi. Actually, wala na rin kami ni Miles. Talaga? Kailan pa? Oo nga pala. Nancy, si Lay, office mate ko dati. Lay, si Nancy, girlfriend ko. Oh, okay. I see. May girlfriend ka na pala. Oo, ako ang girlfriend niya. Nice meeting you, Lay. Nice meeting you din. Anyway, kailangan ko na rin umalis. Dumaan lang ako dito sa table ninyo nung makita kita, Joe. Ganun ba? Sige, ingat ka, Lay. Bye. Nice meeting you ulit, Nancy. Bye, guys. Sino yun? Si Lay, dating office mate ko. Kasi sabi ko lang kanina, di ba? Close kayo? Medyo. Pero mas close ko yung ex-boyfriend niya na si Tim. Office mate ko rin yung dati. Hindi naman pala kayo masyadong close eh. Bakit parang tuwang-tuwa siya na nalaman na break na kayo ni Miles? Nagsiselos ka ba? Hindi. Ikaw, nanghihinayang ka pa rin ba? Dahil tinapon mo yung almost 10 years ninyo ni Miles para lang sa akin? Ha? Ano bang sinasabi mo? Hinayang na hinayang ka sa 5 taon ni Lay at ng ex-boyfriend niya eh. Eh di mas lalo na sa 9 years nyo ni Miles. Nancy, iba naman yung kwento nila sa amin ni Miles. Kasi sina Tim at Lay, may plano na talaga silang magpakasal nung una pa lang. Eh di ba matagal mo na rin namang planong pakasalan si Miles noon? Oo, pero dati na yun. So nanghihinayang ka pa rin talaga na nawala siya sa'yo at sa tagal ng relasyon ninyong dalawa. Nancy, ano ba kasi ang iniisip mo? O sige, nanghihinayang talaga ako sa ilang taon namin ni Miles. Pero hindi ibig sabihin no na nagsisisi akong give up ko siya para sa'yo. Dahil ikaw na yung mahal ko eh. Hindi mo na siya mahal? Hindi na. Kaya nga ikaw ang pinili ko, di ba? Kasi alam ko sa sarili ko na masasaya ako kapag ikaw ang kasama ko. Maniwala ka sa akin. Ikaw na ang mahal ko. I'm sorry, Joe. Hindi ko lang talaga maalis sa isip ko yung sinabi ni Miles dati. Nababalik at babalik ka pa rin sa kanya. Kaya pakiramdam ko minsan, pwede talagang mangyari yon. Para bang anytime, iiwan mo ko para lang sa kanya. Yun ang kahit kailan hindi na mangyayari. Ayoko nang sayangin pa ang oras ko sa taong alam kong hindi na ako mapapasaya. Honestly, hindi ko alam kung nagsiselos ba ako o nai-insecure lang talaga ako sa tinagal ninyong dalawa. Yung pakiramdam na walang-wala sa relasyon nyo noon yung relasyon natin ngayon. 9 years lang yun. Ito nga naka1 taon na tayo. At tatagal pa tayo ng higit pa sa 100 years. 100 talaga? Oo,
Dahil kung magagawa kong tumagal ng more than 100 years para mahalin ka, gagawin ko yun. Kaya alisin mo na sa isip mo na iiwan kita para kay Miles o sa iba pang babae. Dahil hindi na mangyayari yun. Ikaw na ang mahal ko, Nancy. At panghabang buhay na yun. Happy first anniversary. Hindi ko naman masisisi si Nancy kung madalas niyang kinukumpara ang sarili niya kay Miles. Kasi kahit ako minsan, nagagawa ko rin yun nang hindi ko napapansin. Lalo na nung mag-start kaming mag-live-in. Nakukumpara ko yung mga bagay na ginagawa noon ni Miles na hindi ginagawa ni Nancy ngayon. Kagaya ng pag-aasikaso sa akin bago ako pumasok sa trabaho. Pagbili ng mga gamit ko sa banyo at pagluluto sa bahay kapag pareho kaming walang pasok. Hindi ko naman siya masisi dahil hindi niya yon nakaugalian na gawin kay Edwin noong sila pa. Kaya madalas tuloy na nagsi-self-pity at nakakaramdam ng insecurity si Nancy. Natatakot siya na baka isang araw, magising na lang daw ako na si Miles pa rin ang mahal ko. At palagi niyang sinasabi sa akin na kapag daw nangyari yon, ipaalam ko kaagad sa kanya at huwag nang patagalin pa ang relasyon naming dalawa. Ako naman, palagi kong pinapaalala sa kanya ang dahilan kung bakit kaming dalawa ang magkasama ngayon. Dahil siya ang pinili ko at siya na ang mahal ko. Ate Kay, akala ko si Nancy lang ang pwedeng magkaroon ng insecurities sa relasyon naming dalawa at maging selosa. Hindi ko naisip na darating ang araw na ako rin mismo ay pwedeng magkaroon ng problema sa sarili ko. Dahil magkasama na nga kami sa iisang bubong ni Nancy, mas nakilala at minahal namin ang isa't isa. Nakilala ko rin yung mga taong nakapaligid sa kanya. At nagsimula na rin akong makaramdam ng takot na baka bumaliktad ang sitwasyon at bigla na lang ako ang maiwan sa ere. Alam ko naman na mahal talaga ako ni Nancy. Pero hindi ko pa rin maiwasan na maalala kung paano kami nagsimula na dalawa. Oh, Joe, gising ka pa pala. Oo, at kanina pa kita iniintay na makauwi galing sa trabaho mo. Sana man lang nag-text ka na aabutin pala kayo ng hating gabi. Sorry, nalobat kasi yung cellphone ko kanina. Nag-dinner ka na ba? May dala akong sisig. Gusto mo kumain? Sino yung naghatid sa'yo? Si Sir Tan, supervisor namin. Bakit kanya hinatid? Saka di ba may power bank ka? Bakit hindi mo man lang sinarge doon ang cellphone mo? Para nakatawag ka man lang sa akin. Inabot pa kayo ng hating gabi, kumain lang naman kayo ng mga kaopisina mo sa labas. Teka, isa-isa lang. Ang dami mong tanong eh. Nagpaalam naman ako sa'yo kagabi na malilate akong uwi ngayon, di ba? Dahil celebration namin ang pagiging top agent ko sa team namin. Pero sana man lang nag-text ka. Kanina pa kita tinatawagan pero hindi kita makontak. Hindi ko alam kung nasa office ka pa ba o pauwi ka na. Naiwan ko kasi ang power bank ko kaya na-drain ang battery ng cellphone ko. Kumain ka na ba? Ipaghahain na kita. Hindi pa pero wala na akong gana. Nalipasan na ako ng gutom kakaintay sa'yo. Sorry na, hindi ko naman ine-expect na magtatagal ang dinner namin eh. Pero alam mo naman na naghihintay ako, di ba? Friday ngayon kaya maaga akong uuwi. Joe, nagpaalam nga ako sa'yo kahapon pa lang. Nakalimutan mo na ba yon? Oo, pero dapat gumawa ka pa rin ng paraan para makauwi ka agad. Dinner lang naman yun ah. Ano bang pinagkwentuhan nyo at parang mas gusto mo pa silang kasama kaysa umuwi dito sa bahay? Bakit ba parang ang init ng ulo mo? Ay, yung supervisor mo, bakit kanya hinatid? May gusto ba siya sa'yo? So, ayun naman pala. Nagseselos ka kaya mainit ang ulo mo. Bakit hindi mo na lang sagutin ang tanong ko? May gusto ba siya sa'yo kaya kanya hinatid? Wala, okay na. Sa kabilang subdivision lang kasi siya nakatira. Saka pwede ba? May asawa at mga anak na yon.
So kung wala siyang asawa, sa tingin mo magkakagusto sa'yo yun? Joe, pinag-iisipan mo ba ako ng masama? Hindi kita pinag-iisipan ng masama. Pero yung supervisor mo, oo. Teka nga, ano bang mali sa ginawa ni Sir Tan? Anong mali? Alam ng mga kapitbahay na nagsasama tayo dito sa bahay. Tapos may ibang lalaki maghatid sa'yo ng 10 oras ng gabi? Ngayon ay tatanong mo talaga sa akin kung anong mali? Joe, hinatid lang niya ako. Nakita mo bang hinawakan niya yung kamay ko? O hinalikan niya ako? Hindi, di ba? Kailangan ko pa bang makita na mangyari yun? Para lang makumpirma ko na gusto ka niya? Alam mo, ang dumi mo mag-isip. Hindi madumi ang isip ko. Alam ko lang kung saan papunta yung ginagawa niyang paghatid-hatid sa'yo. At sigurado akong nilalandi ka niya. Hinatid lang, nilandi na ako agad? Hindi ba pwedeng madadaanan niya tong bahay natin bago siya makarating sa kanila? Kaya nagmagandang loob na siyang isabay ako sa kotse niya. Iba yung totoong nagmamagandang loob sa naglalandi. Lalaki rin ako at alam ko yung mga galawan niya. Ang sabihin mo, makitid lang yung utak mo. Nancy, huwag mong sabihin na kahit konti. Hindi mo nararamdaman na may mali siya na yung ginagawa sa'yo ng supervisor mo. Okay, fine. Sabihin natin may gusto siya sa akin. Pero sa tingin mo ba, papatulang ko siya? Ay, Una sa lahat, may asawa siya. Pamilyadong tao yon. Pangalawa, boyfriend kita. Kaya bakit ko siya papatulan? bakit kailangan mo pang sumabay sa kanya pa uwi? Kung ayaw mo ako mag-isip ng masama sa'yo, huwag kang basta-basta sumasama sa kung sinong lalaki. Teka nga, Joe. Ganyan ba talaga kababang tingin mo sa akin? Na basta-basta na lang akong papatol sa kung sino lang? Hindi naman sa ganon. Oo, may boyfriend ako na makipagrelasyon ako sa'yo. Pero hindi ibig sabihin nun, gagawin ko rin yun sa'yo. Huwag mo naman sana akong pag-isipan ng masama. I'm sorry. Hindi naman ganon ang iniisip ko. Kung hindi yun ang nasa isip mo, bakit yun ang pinaparamdam mo sa akin? Para kasing ang baba kong klase ng babae na basta na lang akong papatol sa kung sinong lalaki. Hindi naman ako ganon. Alam mo yun. Sorry, Nancy. Hindi ko lang mapigilan na magselos. Pero maniwala ka sa akin. Hindi kita pinag-iisipan ng masama. I'm sorry. Huwag ka nang umiyak. Ate Kay, hindi naman talaga ako dating seloso. Ewan ko ba kung bakit palaging mainit ang mga mata ko sa kahit na sinong lalaki na makikita kong dumikit kay Nancy. Aaminin ko na minsan, medyo nagiging paranoid na ako. Kahit wala naman talagang mali siya na ginagawa ang kaibigan o kaopisinan niyang lalaki, pakiramdam ko, ilalandi na kaagad siya. Siguro kasi alam ko na doon din kami nagsimula. Sa konting pag-uusap, paghatid-hatid, hanggang sa tuluyan na ngang maging kami habang may kanya-kanya kaming karelasyon noon. Natakot ako na baka gawin ulit yun ni Nancy, lalo na nung nagiging madalas pa ang pagtatalo naming dalawa. Noong mga panahon kasi na sila ni Edwin ang nag-aaway, ako ang nagiging takbuhan at kausap niya. Ang naiisip ko tuloy ngayon, paano kung sa tuwing nag-aaway kaming dalawa, may ibang lalaki na naman siyang tinatakbuhan at kinakausap. Ate Kay, this time alam kong nasa akin ang mali. Kaya sinimulan kong kontrolin ang sarili ko. Lalo na ang pagiging seloso ko. At gusto kong bumawi kay Nancy. Kaya naman nag-set ako ng isang special dinner na paborito naming kainan. Pero bago pa siya dumating, nilapitan ako ni Miles. Nandun pala siya nung gabing yun. Saglit kaming nag-usap ng seryoso, humingi ng tawad sa isa't isa at nagbigay ng maayos na closure sa tinapos naming halos 10 taon na relasyon. Joe, late na naman ako. Ayos lang. Hindi naman ako nainip.
Sorry ha, kapag ganitong weekend at umuwi talaga ako ng bahay, hindi ka agad ako makaalis gawa ni Mama. Naiintindihan ko yun. Huwag ka mag-alala. Umorder na nga pala ako ng pagkain natin. Sakto na uuhaw na ako. Tinatawagan pala kita kanina pero hindi mo sinasagot. Akala ko tuloy hindi mo na ako nahintay. May kausap kasi ako dito kanina. Naka-silent pala yung cellphone ko kaya hindi ko napansin na nagre-ring na pala. Sinong kausap mo? Si Miles. Naghay lang siya kanina. Kain ka na. Nagkita kayo? Hindi. Ang ibig ko sabihin, oo. Pero coincidence lang. Nandito rin kasi siya kanina. Nakita niya ako kaya dumaan siya para mag-hi. Mag-hi lang? Talaga? Oo naman, syempre. Gaano kayo katagal na magkausap? Saglit nga lang. Umalis din naman siya kaagad eh. Umalis siya kaagad. Kaya hindi mo pala napansin na tumatawag ako sa'yo, no? Naka-silent nga kasi yung phone ko kaya hindi ko kaagad nakita. Hindi mo lang nakita o talagang hindi mo lang pinapansin? Kasi magkaiba yung Joe eh. Gagawan mo na naman ba ng issue to? Bakit? Hindi ba issue na nagkikita kayo ng ex-girlfriend mo? Hindi nga kami nagkikita. Nagkataon lang na nandito siya kanina kaya wag mo nang palakihin to. Bakit sa dinami-rami ng kainan dito sa Maynila? Dito pa talaga kayo magkikita? Siguro yun ang dahilan kung bakit palaging gusto mo na dito tayo kumakain, ano? Nancy, pwede ba? Wala ka naman nang dapat na ipagselos kay Miles dahil tapos na yun. Matagal nang tapos yung sa aming dalawa. Nakamove on na nga yung tao eh. So ngayon nanghihinayang ka kasi nakamove on na siya. Siguro nare-realize mo nang nagsisisi ka dahil nakipaghiwalay ka sa kanya kaya gusto mo siyang makita, no? Alam mo, paulit-ulit na lang tayo. Ito na lang nang ito yung pinag-aawayan nating dalawa. Oo, sige. Paulit-ulit na ako. Sa tingin mo ba, ginusto ko tong nararamdaman ko ngayon? Ang magselos? Ang maparanoid? Sinabi ko naman sa'yo dati pa, di ba? Wala ka nang dapat na isipin na kahit na ano tungkol sa aming dalawa. Dahil matagal ko nang tinapos yun. Matagal ko na siyang inalis sa buhay ko. At hindi mo maaalis na alam ko rin kung gaano mo siya minahal noon. Alam ko kung gaano katagal kang nagtiis para lang makasama siya. Kaya hindi mo ako masisisi kung makaramdaman ako ng takot na baka anytime, ma-realize mo na lang na siya pa rin talaga ang mahal mo. Alam mo, sa totoo lang, hindi lang naman ikaw ang natatakot eh. Akala mo ba hindi ako napaparanoid minsan? Kapag naiisip ko na baka bigla ka na lang maagaw ng ibang lalaki sa akin. Pero sinabi ko naman sa'yo na magtiwala ka lang sa akin. Dahil hindi ko nagagawin yung kasalanan na ginawa ko kay Edwin noon. Oo, at ginawa ko yun. Inalis ko yung takot na nararamdaman ko na baka bigla ka na lang magkagusto sa iba kahit tayo pang dalawa. Pinagkatiwalaan kita. Ang hindi ko maintindihan, bakit hindi mo magawa sa akin yun? Bakit hindi mo ako magawang pagkatiwalaan? May tiwala naman ako sa'yo pero natatakot pa rin ako. Kaya nga palagi kong pinapaalala sa'yo na kalimutan at labanan mo lang yung takot mo. Kasi yun ang ginawa ko eh. Sinusubukan ko naman pero ang hirap lang talaga. Kasi Joe, sobrang mahal kita. At pakiramdam ko, hindi ko na kayang mabuhay nang wala ka. Kaya palagi na lang akong natatakot sa tuwing maririnig ko ang pangalan ni Miles. Kasi pakiramdam ko, anytime, pwede kang mawala sa akin dahil lang sa kanya. Na kahit kailan hindi mangyayari. Dahil mula nung araw na pinili kita at pinili mo ako, sinabi ko sa sarili ko noon na gagawin ko ang lahat para mag-work out tong relasyon natin. Pero hindi kasi mangyayari yun kung hindi tayo magtutulungan. Alam kong hindi naging maganda ang simula ng relasyon natin. Pero hindi natin maaayos to kung hindi tayo magtitiwala sa isa't isa. Sorry kung palagi na lang akong ganito. Pinipigilan ko naman eh. Natatakot lang talaga ako na baka iwanan mo ko. Na baka maulit yung dati na bumalik ka na lang sa kanya. Nancy, makinig ka sa akin. Alisin mo ang takot na nararamdaman mo. Magtiwala ka sa akin at magtulungan tayo. Alam kong marami pa rin ang hindi naniniwala na magtatagal ang relasyon natin dahil nagsimula tayo sa mali. Pero patunayan natin na
tayo talaga para sa isa't isa. Na ginawa natin ang tama para sa ating dalawa. Na ito ang tama. Ito ang tama para sa ating dalawa. Hindi naging madali para sa amin ni Nancy ang ipagpatuloy ang relasyon namin, lalo na at nagsimula kami sa mali. Kaya siguro pareho kaming hirap na magtiwala dahil nagawa naming magloko noon. Pareho kami na naging tamang hinala sa isa't isa. Ang sabi nga ng iba, takot kami sa sarili naming multo. Pero mahal ko si Nancy at alam kong ganun din naman siya sa akin. Kaya ginawa namin ang lahat para mapanatili naming matatag ang relasyon naming dalawa. Ang pinakamahalaga lang naman ay matutunan namin kung paano magtiwala sa isa't isa. Doon kasi kami sobrang nahirapan pareho. Pakiramdam kasi namin anytime pwedeng magloko ang isa sa amin. Kaya inalis namin ang takot na nararamdaman namin na baka muling magkamali ang isa sa amin. Mas pinagkatiwalaan namin ang bawat isa. Pagkatapos nga ng kalahating taon, nagdesisyon na kaming magpakasal ni Nancy. Ngayon ay pinagbubuntis niya ang first baby naming dalawa. Paminsan-minsan nagtatalo pa rin kami, pero sabay naming nilalampasan ang mga pagsubok para patunayan na rin sa iba na hindi lahat ng nag-uumpisa sa maling relasyon ay napupunta lang sa wala. Ate Kay, muli ako nagpapasalamat sa pagpili at pagbabasa niyo ng sulat ko sa tanghaling ito. Sigurado ako na marami ang nagtataas ng kilay ngayon sa kwento namin ni Nancy. Hindi ko sinasabi na tama ang ginawa naming pagloloko noon sa mga dati naming karelasyon. Pero naipit lang kami sa sitwasyon kaya kami nagkamali. Pagkakamali na sinusubukan na naming itama ngayon. Hanggang dito na lang po, Ate Kay. Maraming salamat at God bless sa inyo na bumubuo ng programang ito. Ako po ang inyong forever kabarangay, Joe.